Ano yung importante na muna po yan? Yung importante na muna. Ano yun? Ito ka muna muna.
Ha? Mura gusto ipatuloy sinubin niya. Ay ko na ayos. Pagdilas mo, binig lang. So, siya ang tanasod. Ay ko lang rin. Ay ko. Uy, ano na mga malaki yung kaya nakabungi, madalas mabali. Game 1-1-0. 17 championships na. Tama naman. Game 1-1-0. Definitely nakapaya. Ang dami ng sarap na sa akin. Ikaw gusto niyo gabot ang pila. Kaya. Sa aga lang. Mas maray pa, magkalaban. Ang Timberwolves, kaysa sa Indo. Pero nagawin ang Timberwolves, ang dating may tangiraray ako. Mati may talaga Playmaker. Nagubal daw na yung batiki. Waiter. Pero mga eredor. Hindi mo nag-erin pa. Hindi daw ang Pinunan yan. Magkano ka ng waiter? Magdagdag ka ng waiter. Kasi Jeff, kuya. Okay po lang sige.
no, yeah. Yo, Kawan. nadala ko yung Minnesota. Nagkarado ng kakao. Nadaog sa rugby na iwan. Pagkatapos, ang parang malas nagkawat sila sa home court ng Minnesota. Yan. Nagulungon. Nasa home court, nagdaog. Yan. Pero nadaog sila na may nangyari, hindi po. May lalaki na daw pinagdala. Tanyan. Kasi may ano ko ito. Ang mga qualified sa ano sa final. Ano yung pwede? Ano yan? Diba? Western ano? Ang Western yan. Hilingi daw ang ano. Mga tapir na dapat. Ang Warriors, makalaot. Yan din sila.
mo kung ito. Ano nangyari dyan? Kasi ang pali. Kasi ang pali. Maraming talagang po siya. Last year. Kung saan may nang dadating. 2017, ano, champions, 2017 yata. 2018. Yeah. So, ayaw ko siya. Ay, kasi pala na injury sila. Nagtaon natin isang tour, ano? Mapagino ka lang kaya yun. Kami din sa David. Nagpalit ako sa EW. Ngayon lang po mag-rara. Nawala sa ano. Kaya mo bubuhay siya. Alam mo kasi sila, Ano yung league ka na sa ibang? United Mauduon, kaya nakulaw na lang yung speed na. Mauduon, Next years pa talaga. mauduon, kahit nakulaw na lang yung speed na. Mauduon ka. Muna na ako na bigla din po. Nagtibak na ang buhay na sa dati. Buhay na sa dati. Sorry na ba yan? Buhay pa. Sorry na ba yan? Eh, yung Ricardo, mo gibuhon mo, ni mo oran mo. Ubi-on. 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 Ang kalugit ni Garbrang. Sobrang po. Wala. Oh, yun, gibuhon. Okay. Kaya. Sorry ba ako? Ay. Ayo, wala. Papuruan ko.
yung mga yun. Tulong sa piling. Nagapok mo. Suko.
Dito, dito. Abot na ba eh?
Ano pa ang Lugar mo atas ko naman dyan ko no. Lagi na naman dyan. Na-upload ko ni mo. Iya. Malamang, natakwal ka. Yung kaya, mapalitan mo may pin. Yung kaya, kung gamit, gamit na. Kailangan mo pain. Yung kaya, hindi mo ba yung naka-disable ako? Hindi.
Don't pick them walang spread them. Then, walang pagmamahal. Then, go.
Oh, oh. Maganda ka rin. Wait. Maganda ka.
Ako ba lang?
Ito. Ito.
Ito, piyoto na rin. Pagkakawag mo. Ayan, po ang game. Ilan po ang right? Pero pinamin ang right. Kaya ba? Pero wala ko yung video na palitan. Oo. Video ang word naman sa gym. Oo, bigyan. Kasi nasa sila. Mama nag-aabay mama. Ayan, dahil hindi. Kasi ako yan. Thank you. Oping ka po. Ako na. Oping na mag-ibig mo. Wala ka nag-ibig mo. Nag-ibig mo talaga. May kailanganin. Ay, nag-ibig ko yun. Tawag ako pinibig ko yun. Di ba nag-game eh? Nag-game eh, nag-game eh na. Ayun nag-game eh. Labas mo eh. Sabi nila, tumang edad is
Hindi naman yung mga buhok mo yan. Wala. Pagkakami ko na sa nilagawa na sa snake. Dahil ang pala ko lang mga punta. Ito nga yung pang nagagdas ako. Ako pa nga yung ito pang YouTube. Sila nag-gawin ulit. Ha?
Nay! Mahal ka na yun ka. Sabi ko, may meron ba? Or that? Yeah, sa dulo. May meron. Or ba yung extra ba? Or, Babalik. yeah. Sabi ko daw na yun. Ayun ba? Araw ba? Hindi ko na kasalanan ko. Marami doon sa dulo rin. Sabi ko ay, Nakabuti mo kaya ninyo. Ito na ako. Kasi kung nasa na ako, lang ako. Pero nasa ako na mag-sito. Ito, ako na ito mag-sito. Pero ito, magpuman yung pamagiging gawa sa timot ko rin mga late. Hindi ka na nakalayo. start sa to. Ang kasi nila, bye.
Baliktad sa to. Baliktad sa to. Baliktad. Jay. Yes, I'm Baliktad sa to. Baliktad sa to.
Mama, yun na yung kapsyon ko pala. Hindi ka daw, wait. Hindi ka daw, wait. Mahal na ng wait basta. Big gano. Ulo mo naman yung brain. Estimate ko. Bakit nagsalita ako? Pagkain na puno, pagkain na puno. Eh, diba ka na nga. Pagkain na lang po.
Ito yung pang dentro. Palibura nga ito. Okay. That's fine. Mahal. Pero nga, Eh. Discover talaga yun. Uy! Ano pa, Nel? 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 Di ba, Nel? Uy, di mo, yun. Parang ano naman siya sa mga Nita, ayan dito yung nagpahalata. kailangan Okay, mahanap yung labasan. Broken sa ginamit customer. Ay, hindi ko sabihin ko na lang ikaw, sabihin ko na lang. Kaya mo na yung mga isla. Hindi ko pala ng siya.
Hindi mo, pinapulo sa no? Wala mo talaga dito. Bahal yung may dibayad mo. Pag mga kang ano nga, yung dibayad. Summer. Kaya makarali di kime. Kaya makarali na. Bawal mo. Ako yung dekorat ka na. Kasi wala ko na mag-ibo. Ang unique. Spot na lang natin ko. Nai-ABC yan. Pag kanila, pag YouTube na yan, ako nalaban sa contact lang. Dapat ganun din mo na pinabangan sa superior mo. Imagine ka ba sa superman? Ano yun? Wali dito. Ano yung siya dito? So, gimmick para gineriya. Ano kaya? Mga YouTuber. Ayan. Out na sa 3. Okay, kung nagano naman si Pidemay. Ayan. Ayan, pasok lang. May princess ano nga eh, sino ano, sabi nga ikaw, iyong mga gusto mo, chicken.
Mahal pa nga, gusto ko yung iPad na naman. Ay ba, mahal yan. Mahal yan ba? Sorry. Wala, yung susunod na lang kung mga mahal na ito, susunod na bakal! Bakal! Para di tambol kung may ikaw, yung Makati, yung mail, para di tambol ka, pero araw ka pero araw kayo kami-stay garay. Mga kumbaga di ba kami ang alamon ko ba, sumaral, ngayon sa kawanan ng yun, baga? Baga, baga? Mga ano ng wheelchair na iputa. Kaya na, nakaw na buwak na ba ba kaya ko na mga hindi niya paggawa ng magdakol ka mo yaw. Pagdakol ka mo, pwede mo, saan ka sa nagkakataw mo? Yun nga ito, ang kapala ko.
Ngayon, namayin mo dito. Pag hindi nag-iilaw, ibig sabihin, iba ba yung kabila? So, yan. Ibig sabihin, buwahan. Nagkakaroon mo pa. Iba ko lang ba talaga, eh? Tapos na, doon, nagsabi, ano natin sa papel? Bawal na. Eh, magagit dyan! Pag, you know, Hanggang na ako. Kaya nga eh. Yeah. may kami Hindi na rin. Ano? Kasama. Ano? Huwag wait ay viral. Bakit may magsakay doon ang pinagtukol naman sa kasabihin? Budakan ko mga nito nito dinarakat ko gano'n. So, ang tapos nag-siyang karo. Mula bistigay. Mahal na puta. Ang puno sa sinakal-sunay. Ano sayang ko ano. Sa bistigay. Mahal na. Tama ba ang ito ako ang red? Red? Oo, mas mo nag-love ba dahil ko kung sino ko lang magkakanggot ko. Kaya nga, siguro ko nung sabi ka nga, nag-change ka nung puso dito na pamang kakalibot siya. Diba, nagsigarilyo ko mo. Sabi ko nga, Bob. Oh. Kasi gawa. Bago ko pa tigara na pala. kasi siya, 5 minutes o 5 minutes. Gawa na po ang mga Dodem, sila na gano'n. Bawa mo na mga deman ko natin ko sa Sakaw, sa Gmail. Ako na sa third. Upinan mo na, palitan mo nga yung kaya mo kasi hindi deman kumawa ng pain. Yung ginamit sa'yo. Gulo-gulo. Nabel, mawa na. May murag lang yung ako. Di pa rin subukab mo pa. Ang tawag nila. Ba't ako ka nagpuna yun eh? Isa ko pa kadagagad. Nabit na kung ay ito pa nga nag-aalala. Bibistang umay, wave. My God. My God. Baby, awan din yan yan. Lagi daw sa'yo mo. Ulit ko lang yung gusto ko.
May itinda itong Trinidad ko ba lang sa Perino pati ano? Itinda ka ito suway so ating din mo da. 43K na, hindi. 43. Ito mo, 43K na, parang 350. Matakalun mo niya na yun. Ang gawin ito kung picture rin ka mga digis ko. Picture rin ko din. Picture rin. Yes. May tigbo ka lang siya. Ano to? Ay, ba, intro ba? Ano nga nila? Wala sa mga niya, bitch. Ano ba kaya? But not maker. Nag-real life ka parang vegetable. Dahil sige, napakaunang ko na rin. Hindi na sila pumayag ka. Ito, mapapilot. Ito pa sa... Maalas ko ito. Ang gulera ito. Ano pa? Dito lang ang pinahalo ko. Kung ka pero kung ka may luhay na ako, at sino ba ganito sinuka? Ano ba ito pinapakita ko? Tapos wala na hindi. Bago na kayo masiko. Patay yan. Parang hinahayop yung sarili ko ka. Oo! Pero kumagin lang ang hayop. Ito. Ay, hindi yan. Ito. Ay, ito. Ito mo. Pero ano ko din? Pagod. Siguro pala, ito nga yun. Naku na mga kumbabae. Ano, ito yung Lord. Nakabalik na lang ako din na din.
Ade, hindi ako nagtornod. Umuwi ng gusto. Ali mo ako magsabi ako. Okay. Okay, there you go. Okay, baka lang ka ng video. Kung may dundiman pala na dundiman. Ay, nakakaw. Uy, absent. Hindi na lang ni Atsura, buto, may matmo. Sayang, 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 sayang. Bakit takay ka? Wala, nagkatawa na si Kijin. Ay, ito na ba? Gagangat ng Kijin. Ay, by 8 for Robux. Gibe. Salamat, nabatag. Pasay. Buha. Dito daw yan, kung ano kayo po din sa ano. Alam mo, di dyan ganun. Kalilig. Ayun. Yun, nag-order sa bakas. Ikaw, mag-iwan na kapag sinahulog ka. Nagsasabi kaya nga yung may gagawa nga yun. Dapat sila pagmakal. Okay, ako na, pangay. Ito na Ilaw. Ano pala yan? Oo. hindi ka na to. Dahil na. Open door. Nakulong ko siya ko eh. Nakulong ko siya ko eh. Gumanda. Nakulong na naman. May pa ako. Okay na, let's pass na ang kulong.
tao. Bullshit kaya biglang kailangan. Iyo! Mali yan! Mayroon ko yan! Mali yan! So, ano pa ano? Gagago ka talaga ng palitan mo. Ako yung albado. Uy! No. May website na niya na ito. Puro kami kawan mo nga ito ba? Yun o, bakit sa ano, agad may magmumuran mo nagkapitira ng mga ano, lady. Kamera ka rin. Nakaduma ka naman dito mo rin. Nakaduma kita, mabay kita. Ako na kita. Unang pag-aaral. Nakaduma ka na rin. One 1.5 video. Nabala na bawas-bawas ang pagkano. Kulang.
na may tawag kayo, buboy, hindi na may matawag. Ano na ito? Ayan. Mabakal. Kami ulit ako nag-iprita ng YouTube ka. Buwan na. Ay, yun ako. Buwan pa kami. Ano ba nga? Ang damay ko. Ay, nung daw nga pinasta. Ano yun? Ano kalugod? Lala kalugod? Mawala? Ano doon? Kadun? Mutatirik na ako nga, kapagal na para gusto ko may isang isa ng bukog pa. Dito? At sa dakil yung dakulaw nito. Mura ko kapagal ng mati. Ano ka pala? Dakil man. Bago ko. Layo lang nga kasi. Ay, yes, naman mo. Pagkatap may ano, hindi. Wala. Bye-bye. Ay, may tulog sa trabaho. May agit din, Ben. Guys, Pero, makakapit sa lang. Ganun din.
Wala mo ka na wig na, yun ka. Alam mo, mahal, nagagaro mo yung mahal, wala siyang mahal mo siya. Ako din yung pagkikita. Wala ko mahal. Ay, si Chad, ay sa YouTube ko, ano, luto. Ako pa yun. Gaya mo. Hindi ko ka nakakagayot pa sa translato. Uno ka mga ito na. Gaya mo ito. Uno ka. Kumay nga ito. Uno ka mo na pag-girl mo nga pag-rain. Ano naman tanong? Where is the diaper in my restaurant? So, where is diaper? Ano? Ano yan?
Bakit mo na akong jeans? Mababalaw kayo itong maluwa. Paano gamit yun? Paano yan? Naroon ka, no? Style and brandness. Kung bakal ka rin. Kung bakal ka magtibok. Kung hindi mo nakikita lang. Gagawa ka sa pwede. Ano nga, hindi magsasabi. Ikaw ng tipo ang ano. Wata. Bakal. Pero ang wata mo. Tawad. 19. At ang sa to, Ay, balikat mo na ayaw. ay tao sa Arsbol na. Ano yung Arsbol? Ay, tao. Ako sa Arsbol. Katulad si Bagat ako sa Arsbol. Yes, pa mo sa Arsbol. Baka sa Arsbol ko na iman. Ako dyan, ako. Hold down ako, bigla ka kawa ka din. Germin na nga ako hindi. Pero nang miss ka pa nga, bigla ka ako hindi. Kasi, may nakaroon ako ng pumunta. Panayangan na. Katulad sila, wala. Kaya Kaya, ko yan. ay tayo, tamaga. Tama sa mga ka. Yan, ano yan ang pagkito. Yan, ako, ano sa ako. Kaya, 55. Ha? 55. Isa yan. Si Boy Maligito. Umor? Pero Yeah.
daw ah. Ayot na rin eh. Wala malit ko. Magaling na lang daw dyan. Makakapit mo lang kami. Ano nga? Pag ko na nga yung kabala. Magaling mo dyan. Punta ko. Ano ba yun?